Happy Sunday everyone. Today's Sunday. I did a short ride dito lang, malapit lang sa bahay. I think it's around 20 kilometers, bali ka na. So ito yung view, no? Share ko lang sa inyo. Napakaganda, napakakalmado. And it's around 5 PM, sunset na. So yan, share ko lang. Sila lang tayo ng puno. I have my folding chair pero hindi ko na nilabas. Naupo na lang ako dito sa tabi. Here's my cargo bike. Yung ingay na nadidinig nyo sa kabila, Esitex. Yan. So yan, ganda ng view. Happy Sunday everyone. See you Tuesday sa vlog natin for Bike Tech Tuesday.